Hello guys, so karon ako yatuan para ma-fit and healthy. Kita na tayo dito. Og sa dihang nawala gid ko. Nakalimot ko asa to paingon and nanawag na akong kauban. Pero ulat na lang ko kung sa'yo may tabuan eh. Masa na ka to sila? Kapangita, oy tura! Oy tura! Tura, nanagyod. Man dapit day! Sakay ko! Dali. Pasalamat ko na ikuha ko ni Iman. And mga ito na din misa kuhan. Ganiyar ako tuyok. Wala ko. Okay, nanagid mi diri sa amo atuan and surprise lang tamo unsa ni siyang lugar ha. Saka sa mi. Uy. Vlogger namin yan. From COC Pinma. Pele. So mag-fill up sa membership na si Sean dere tara. Tara si Busing. Kapag LJ na. Si Coco Marvel. Nako diri karon sa Pound for Pound. Tapos si Coach Jay. Siya yung mag-aalaga sa iyo at magiging trainer nyo. Na si Eman. So isulat sa nato itong mga kinahanglan diri and everything palos sa bayan. So ibalik na mag-introduce na niya akong mga kauban mo ni si LJ Aquino. What's up? Si Emmanuel Akot aka Eman. Si Sean Ricabo. Ila. Arog dara mong pinaka-the best, so? Grabe. Mo ni si Marvel Neri on the mix. Mas maayo nga physically fit ha. Wala inom ron guys ha. Isa kaset. Wala. Tagaktak ng 1,500. Ayaw na. Magsugod nami and watch na lang ani. Pasikatan din niya kay kasalig siya nga dugay na kay siya diri. Okay, first off, mag-stretching sa mi. So, okay na mi, good to go na kay mi. Na-hater na mi, oh. Okay na. Pwede na may manguli na may. So magstorya sa tagamay aning pound for pound. Originally, Jay. Originally asa ang source ng pound for pound? Ang source ng pound for pound is nasa Manila. Ang model na is si Clay. Si Scotty Thompson. Model lang kay Doors. Okay, doon lang. Pero taga Manila tagyan. Okay. Mabuhay ang Manila. Pinani pa lang siya kadako pero basin day po ma-endorse ni Charles. Ma-endorse ko, wala bitaw. So basin day makadaghan lang tao dayon, makadaghan ang equipment, mas mong gwapo. Karon gwapo na kailangan mga equipment.
1, 2, 3, 4, 5, 6. So I ain't looking at my buddy time. Fuck the ones gotta call him for the summertime. So sincere, but don't get out of line. Ain't packing from another line. Don't get all night. Yeah, I'm gonna bust it down to the state like how you keep those right and this tight. Oh, the 42 got you feeling like oh, counts like you about to knock a bite. Fresh, fresh, hey, fresh, you know what I like. So guys, yun po si Coach Jomar. Uwi na tayo. Uwi na tayo. Tara. So patya na lang mi. So buhaton to na mo og buhaton na mo 12 rounds. Kapoy na. 1 round pa ito. Ato nga set, 1 round, ato nga set. Oh, okay pa mo? Okay pa? Ha? Ako mo inom. Di. 4 sets to tanan? 5. Okay, 5 sets to naman human. Ikalit ka. 5 sets. Human na ni. Next is core workout, okay? Kahumanunin na mo hantod sa last. Kaya pa. Kulang pa. Kung kaya. Coach, kaya siya. Ako wala na. LJ, kaya? Lipong ka wa? Gamay? Amo? Lipong? Ako, lipong kay ko. Lipong kay ko, guys. Pinakukuman na tong core. Set up. Wala, mga diay. So, gitiwas na ko. 10 sets ko. Kasi ikaw, pag bila ka na set na to. 4 sets. 4 sets na. Di niya bila o biglaon kay Kaboy. Wala pa ako na human kay sampo pa kay ko. Ayan na, next week, nasugod ko. Dapat din na to biglaon kung bago pa ta kabalik o practice. Exercise. So, post na lang. Kapoy. Okay. So, muna siya ang pound for pound. Nationwide siya ang pound for pound. Ang main nila ni sa Manila. So, man ako og stretching. So, inana ang matabo sa stretching. Mahuman yung mahuli rin. Inana may tabo sa stretching. Diba? Good. Yes, ma'am. Coach Jomar, imbitahan mo yung mga sports, yung mga fitness enthusiast sa Cagayan de Oro. Bang game, So, dito na ako umano akong vlog. Goodbye guys. And see you in the next video. Kirush!